yan, to'y kabarbaro nga programa. Abay, saray lokado drama nga makaipahay tiraksat. Ken liwliwa kabayata rikiting kay paragtartrabaho wenno padagina na. Uyugan da karod gagayem ko dita taintay dinggen. Na ito'y pakasaritaan kibita tayo ani. Pepita. Malagakarakakaroon na Jimon. Dito'y drama tayo. Super Pipita. Ay, napayagan ajak naging sayo ah. Manmanaw na mawatuwat ko tagit titakiyang kan gurong ka. May sabay. Ni Madam Macrina. Jak na puutan na talaga yung itiasidid ko mag-practice. Karate kampayata na pagpadigo sa kotse ni sa Rudolfo. Ay, Anya ade? Ha? Agtrabaho ka mo na saan? Madam. Saan kan nga ubing? Ngawan na kam nangagay ay ayam. Uray na tumayam ami at timba kada tabo ditan. Naunod na talaga to'y awo ka, babae. Kuha nga min, madam. Nagwat-watak wasit. Nakisam-isaman na, Pita. Sana makaya ayo tar aramitan. No trabaho. Sana nanyala ditan tira prapin mo. Agore ka man. Ipulo ka kay ni Rodolfo. Ngay ayam tiba nagtrabaho. Nalpasa na, nakaruwas ko to'y kutsi ni sir. Kitaan nyo, nakasilsiling tinamayak ni to'y kutsi, Madam Macrina. Anya nga Madam Macrina? Reyna ko na, mawatam? Nung manon ang lawas mo magtrabaho kas katulong nito, di mo pala kabisado tinagan ko? Ay, sige, Madam Reyna. Madam lang arudan, Reyna pa. Prinsesa kumapay nga raw. Kulang ka din nakisam-isaman, Pipita, ha? Dinakman lamlamyungan. Sige, ipulong ka man iti asawa. Ha? Lay, paano nga? Makitam ha. Kastaw na ipanagwidawid lang agday-daya mo. Dandan nila nga rod na sigkal na tidakla pa tao. Anya ti si sumam si Caro Rodolfo. Makaalag pahigit di Macrina. Napagbidutam samot ka na dalag na dakla ba to? Dandani na tok ma'am. Anya? Katkatawaan na ka di? No saan ka lang kumalo di nga? Pungot-pungotan kan. Nagunget ka lakit din aya. Di mo pulos amo ti maanghaw. Hindi na katultuladan. Iso bir-birngasan na kiti Dolpe, Macrina. Reyna ako nam. Makapungpong tutak lang arudan kinipipita, dagdagang pailaan. Anyaya ti problema am kinipipita. Naggagat na katulong. Nakadaldalos kiti balay. Saan pa yung anaangot ti kanal? Tadi nalosan na na yung pag. Nagagat ka no. Inkaman kitaan. Pagay ayaman na dalosan ti kotsem. Nabuyak ti panang dalos na iti kutsek. No nakasilsil ang kinamayan na. Punjalam. Malagit kuman kamuto. Awan si madyan mo ha. Kunak man no di mo mapanunod ang tagti magwinagsaw. Nadlaw kong rod, saan ka matimti makita? Nakagagagat kang agtrabaho dito garden. Saan aday tatikay ko sa awan kamuto. Manon nga alawadak nakita ni Palo. Kanaw na lumabas ito yun. Sino abalo ti bagbagang? Niya yang? Ang mga nasumro, tirayo mo na. Bakit mo't kami nang... Sa bali, ni Ayan si Kunak, matutina. Ninang gayam ti bagbagam. Matutina, ti pudno anagan na. Ngam inang ti birngas na. Inang nga anak na ko na magamuto. Nabalo at inaganak. Aguyaw ka man ako na kon, di mo man mo tabagbagi mo. Anyang arhot no iso tikasan na. No apay ngamin nga inang at ibirngas na. Oh, apay. Anya tinakalagi pamking ko na. Manungal daw na jak nakita. Ay, ang mga nakipagkita ti ka-textmate na kamuto. Tila sa asawon. Sa nakaskin ka no agkuti ka. Sang kaigam mo ta silpon mo. Kas kala soldado. Apay. Kada segundo nga dagtexting ka. Taday ta cellphone mo ti sang kakitam. Timidan. Wow. Like and subscribe. Please like and subscribe. No nakadaldalo sumat na ito'y kutsek. Nakasilsil ang pipita. Ay, agyaman na klaw na pipita wain. Ura sa nakaraman iti trabaho, dinalusam ti kutsek.
Mabalin man, maala da iti saritaan, Sir Dolpay. Saan lakit di akanayo na? Wow. Tay, aman ti magustuhin ka, Pepita. At kadua ta, aglalo no kanayon mo, alaglagi po yung pinapintas ang agang ko. Dulpe! Ay, huwag, sir. Magpanisan kanayon ka na. Sinsiyam lang ko man ni Makrinoy. Talaga aray na ti asawa. Naungat kinaturay. Okay lang, sir. Ay, Nene, na. doon pala si Kakay. Ang ka nang pagunikin ka. At kaya makamamukang ka. Inaw? Inang. Inang mo ni matutina, Pipita. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing NB, data subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Agyaman ako na iti palag-subscribe mo, ket intay nga ro din, ituloy tayo nakayayat nga drama tayo. Ay, naklakin na surprise aksi ka. Nailingag pa sa tilubungan niya, Pipita. Agkarubat ang gamit ipagkatulungan, sika. Ngaron, saan ko anam namaan, matutina? Numano alawas ko dito yan. Italaan mo ta makita ka. Ay, nang ko nang lapton ka din. Tamno di pa iso apakabano ga mamang ibalik kasi tipon no anagan ka. Inang mo tinaro mga awag yung kanya kiti bugyasan ka. Ay, kabagyam sa dagiti amok matutina. Tani Sir Dolpo. Dolpe, ti kayat na yawag ko kenkwana. Nimot Madam Makrina, Reyna, ti kayat na anagan na. Pagkunang mo iti dayta. Ni Sir Dolpe, ay mayatat. Ngamti mo mababaay, ay siya lang pagkatakkunan. San mo una ya pigsaan ti panagsaom. Amangan lumanggda ka, sige ka. Ay, uray man. Pudno man, naimot ka na naagam. Ay, natap ka na naimon. Ay, sos. Adami ng kagkwana. Isungawag ka, ruba na. Ay, hun gayam. Nabayag ka din na katulong ka ditoy? Yaw awan ko man lang saritaan eh. Matutina. Nabayag ka din na katulong ditoy kuna. Ay, kaya nabayagin ah. Pabuntuwinan. Ay, agsubli-subli ang aming kahit. Numamo akin kalata mailiwak kinibugyasan. Ay, sakto agsubli malangin ton makalagipak. Ay, naimbag na mata. Kaya't nagiti amo makasta. Ay, maya na Pipita. Kumporme magkatitrabaho. Sa talo kami akatulong da. Arig na sagay sa kami ti katulungan kadakwada sika. Ay, nagado kayo magaya makatulong da. Ay, saan kayo una yung marigatan ata? Ado kayo magaya magtitinulaw. Kung nagpay Pipita, saan ma'am? Amo, ti magay ayos ka. Agiyawi da ano ka kadagiti natin yung ijibugyasan. Ay, Iko na mo to, saan ko nakita iti Dedya Matutina? Naglaing kan, Pipita. Oy, saan ka susweldo antap na ibusam ti oras mo amakilinlin na bed? ay, sorry, madam. Agam-amo kami namin kan ni matutunan. Awan bibiyang ko. Saan niya kumati pagtungtungtungan nyo? Ha? Sa saritaan nyo, tiliklikod ni ti amo nyo? Ha? Kasta? Ay, saan, madam? Ay, sige nga ron, madam. Ituloy kong dagiti daduma pa yung trabaho. Mabit lang. Agsasarita tapay. Ulitak, ha? No oras ti trabaho. Naawatam. Like and subscribe. Please like and subscribe. Parta ka nagtulid ti oras po, boy. Nandaniman nga yung pangalaw. Correct ka mo ito. Talaga, adimat-mat daw. Tali, saan ta pa'y anadlaw ti Bisinta? Saan ta nagmerienda? Apo, uring peso. Ang payasan mong imbaga. Katadamat intugot ta merienda. No, naimasan tamat na nagsasarita. Kabayatan ti panagtrabaho ta. Ay, bayaman ka mo ito. Agigdan to ti merienda, kin pangaldaw. Urita, nabsog kamat. Anya, alabsog. Ang mga nukunam ngayon, libas ko di nagmerienda. Awan ka mo to. Saan mo naawatan ti kayat ko asawan? Nabsog ka, anang panpanunot ka ni Pipita. Ay, talaga si ka. Nakasirseryoso ti saritaan, mangluko ka man. Saan alinuluko dito ka mo to? Takla mamati, adi mo pang panunutin ni Pipita. Numanon alawas nga awan dito ibugyasan.
Nagbayag ka laki din na nagdalo si ti kwarto mi ni Rodolfo. Ang mga nanyalat inararamid mo. Nay, awan mo't sa bali nga aramidog iti kwartuyaw. No saan ati agdalaws, madam. Naurnong ngamin titapok iti sirok ti katriyaw. Ibagbagakan ka da ito ipipita, tadyak kayat ti nuan niya laditan ti mapidpidot mo. Madam, nabayag ako nga agkat katulong. Awan pa'y tidako sa nakasarsarita. Langamot kiti tinasingput ah. Kayang prangkakag sasao pipita. O sige, yung kagluto ni ti pangaldawan. Ay, mabidgayam. Ay, Awag ka man kiti ni Rodolfo. Ano nga yung baga kasanak nga awagan ni Rodolfo? Ang mga mapagbidutan dak a soldado o ano politikaw? Oh. Nunyala di tati sasawam. O sige, Dolphy, no Dolphy. Ay taman ti ko nak Makrina. Kasla ubing no kwadrik na. Makrina, Rina ti biyag ko. Nagado apang lamlam yung mo dito. Siyempre mo't amudak na gati empleyado nakarinyo kanangaw. Anya ti gino na. Ang angawon na kani. Ako rin ka man. Asino ti kakinkin na rin yung dito opisina? Sabali lang nga ro din tinagawatam. Sige, ituloy kung ti trabaho. Krina kin biyag ko. Nga pala tinararamin mo iti sa alas saya. Rabi ilang nga ro doon. Di ka pala katsumrag. Nagpatimplak labit kinipipitay ti kapek. Sa imbagak ama panin maturog. Tapno makay nanamot ko na. Ay, apo italangal daw nakaada do timbag ka ni Pipita. Nagbayag ka nagdalos iti kwarto. Kano nagdalos tinabayan na. Dapat lang masaom. Anya ti sirbiting iwat ko no jak agsao ha. Sa amo nak, kat masapul atong palen na ti ibagak. Di ka unay palaluan. Narigat ti mga alay ti katulong ko namasa. Ang mga no ipakat mo man ti kinaman nagatat mo. Like and subscribe. Please like and subscribe. San pa'y anabayag asim rikat dito'y kwarto, kamuto. Initimpla pa'y ngamin iti kapiti amok alalaki. Saan nagsarsarita kami, babe? May panggap ka dagiti trabaho. Nga ano sa mo dagiti amaw? Ay, punot ako nam, kamuto. San ka kunapay ni Sir Dulpey? Ano sa ka ti trabaho? Oh! Kanagnagan mo ti artista ti amaw. Naragsak atao ni Sir Dulpey, kamuto, naangaw. Kasla saan na nga amot yung parikaw? Nagsayatan no kasta. Ngam dagiti naangaw ka na oh. Suda tinaliday ti biyagda. We, sana puno day ta para iti amo ka lalaki, kamuto. Talaga na simpay ka naragsak. Kunada bay, nakabutbutin ka nung agpungtot dagiti naangaw nga tao. Aya? Ay, jakla mo kamuto. Sumagmamano na lawas nga agpapaayak akatulong kada Sir Dolpey kun Madam Reyna. Jakpay mo't nakita nagpungtot. Ay, wera ati amok ang babae tanatangsit mo. Makapakigtot kamot po, boy. Tang-tangadik ti pisi abulan. Apag talyaw ko at dakan, kan nakita ka dagos tarupam. Kamuto, pero pati kasi nga aniniwan ti pisa punan. Amok, akailaw na. Iso akas na ti panaglailong kanyakit. Di ka man. Nung nagmalmalim man na nagkadwatay ti kardin. Ay nagkapuam kayam. Rabi, Kwa, nagpag-napag-naak man baring maalat sumit lang ti tulog ko. Kat, nakita ka. ang mga no ad-adasan ka makaturog, nadda ka sarsarita, po boy. Unan niya. Ngam nalpasan, adak niya tuyan. Di, aksasarita taratan. O di, agsarsarita, taging kay ti maisugal ta. O, anyang rin na pinda sa damag. Ha? O, mati may padamag kuking ka. Sikaman kiti ah. Ang mga nyo na damag mo ang nagkasar. Agkasarapay lang, ti damagam kanya. Apay, awan lat sa bali na napinta sa damag, sana dahi ta? Oo. Agsurya abak matyan ka mo to. Ay, mapanat nga rin matulog. Tani, barang makatagtagay na pakitin na sa daan. Dahil ito iti paborito yung apamigas.
Wow. Ang yaman na klaw na pipitawan. Pulutan na klatan. Tadyak mo, mangantin na po itipikan. Pulutan ka no. Ayan na nga ron ti arak, Rodolfo. Apay, naawan ti arak, saan mo na mabalin ti agpulutan? Kastaman ti ko na, masapol ang naragsak ka. Di na kami lang matultulad kinipipita. Nakatagtaga-inip kay tinapintasan niya. Hey, anyat sasawab. Oo, si Kapipita. Mamikat ka magtan Tap na maituloy mong dagiti trabaho, minton madamdama. Uwan, madam. Tayo-tayo ti ko na, idjayam ti makan kinipipita. Numakan, pagsasangwan. Like and subscribe. Please like and subscribe. Ano lang nga nagtalungsak ti tiruwar ti alat. Adumanan kinaragrig abulam. Kas kadag kaiwaraman ang nagati selo pa ti chichirya. Ay, nayangin nga ta. Unaw, pinwaralatan dagiti limabas. Pipita! Nay, inang! Agdan samot pakikasaram. Nagaw kami, gayam si ka. Ay, napintasak ka di mo ilang, itinay ti suot ka. Ay, awan ti pakikasarak tawang mo ti mangikasar ka niya. Anyan? Sabali mo tinagawa kami timbaga. Ay, ang aon kami tlaing Pipita. Ay, dahito ti arwat at nga gawin di jabogyasan. Anya? Nauma ka man, nay? Eh, saan ba? May liwak lang si balay. Agsubli at tumilang. Ay, awan ti bilin mo. Ha? Ay, awan! Amumo ni kamuto kaya aramidin na yung garden me. Nakarungfat mo ni madam. Kapanan na nga ta. Rumarak, Pipita. Ay, madam? Amangan na may bayagak. Saan mo agundawayan ti kaawan ko, Makitak matkat no nagtrabaho ka matlang no saan. Oo, madam. Managkata pa talaga ti amo ka babae. Ay, may kan, makrina, di ka batbati. Naggapan dito ng isita pusa, ha? Ay, ipana mo dito ang pusa, Pipita. Ay, siya! Ala! Salbag. Saan mo to? Ay, na puso, madam. Kasla, dildil mata na siguro yun. Mabisin sa. Ay, na-allergy ko ti pusa. Anya pa lang kami karami ng Pipita. Bagate mo ang katipana mo dito, ipurwak mo dito, Arwar. Siya! Ala, talaga asa na mabugaw. Ala, may kamanlaan, pusa. Bagate mo! Ipalada mo yung labas ti Alon! Hoy! Makapanawak ko man no saan nagapunti dito pusa. Naglagi pa bagti magakpipita, ha? Ditakan! Hoy, madam. Talpag! Makalmalas dito pusa, Ala, kaasibot tayo kaya pusa. Amangan ni mabisin. Umay ka, Ipan ko lang ang itilikaw. Tapakanag into makapanaw ni madam. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing and beat, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. Tapno, tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Agyaman ako na, iti palag-subscribe mo, ket intay nga ro din, ituloy tayo nakayayat nga drama tayo. Santa nagkuyog ng mayutid ka rin yung nagigdanta dun kang aka mo to. Una ta sa bali tinagnaam. Nagkalisto ka nga minalag na. Sla, agama kayo kiniyama punpunya po. Nagalisto maglalagay na kay kamuto. May kati widawid na sa sawa-saw. Di mo kumagayam dinama, gitay na sabat mo. No, napananiin ang abalasang na, asang kadamag mo. Ay, narigat na kasasaw na dyan na kay kamuto. May sapay lang kipakam, nakasangapulo, nakaboundary rin. Nagpaspas nga minigsaw. Kita rin dalagay lima sa bapalasang kamuto. Isiman na kayo. Sana all. No, si Kansabot, isisiwan na. Hindi. Kompleto mo ng tiyalda ko kabuto. Uray bigbig at maikat ibang banog nung makakita. Kada kita abap palasang anapipinta. Maragsakang kulo ko. Sa balit isisiwan na, tatinda ka tibid mo. Kasla manasig mo dyan may sa. Ninsamot bitang asawaan ni Pulong. Wow! Sana all kamuto. Sana all. Maragsakan.
Damot timid na ti pakaragsakan na. Wow, wag mong dinadala itong timid ko kamuto. Personal property dito asset ko dito. Itay lang na pinakan ko ti pusa. Awang matan. Ay, amangan no pimanawin. Malagkip ko ni madam. Allergic na ti pusa. Imbis mabugaw na ti pusa, adamo ta kimarayo ti pusa kin ko. Ay, Mr. Dolphy to yung mabawak. Hello, sir? Nalpasan na kiti trabaho, Pipita. Ay, saan pa'y, sir? Madamaak pa'y lang, agdaldalos di tiruar. Hindi mo lang aminin lumabas tayo, dakurong-kurong lang agat-gatang iti plastic kan bunay. Adun sa ngagpasuntan na orno nga nagawakan, Pipita. O, di, atan na yun, ti pagmerienda. Adamo ti merienda iti unag ti ref, sir? Saan ka unay ngagbambanog, Pipita? Agit na nakamot, ayway, ni Makrina gaya. Itay pa'y arimwar, sir. Hindi na mo imbagano sa dino ti papanan na. Nasaya at mitkit ti ano rumbar. Ura sa dino ti mapanunot na turuan. Tay tamad lamang dil-dilaw ti trabaho ti mula. Sige ron, Pipita, wag. Bye. Ay, ni, awan mo tinapatog na imbagan, sir. Kinumusta na mo't lang ti trabaho. Talagaan na saya at ti amok alalaki. Agdo mada iti asawa. Like and subscribe. Please like and subscribe. Kasta man tigunak. Naragsak tayo lang ng trabaho. Awan ti agsusubang. Tapno guwapo. Kan guwapa tayo amin. Isang guwapo kayo. Talaga ang guwapo. Sana madlaw alumakayak. Tadyak amo ti agpungtaw. Christine. Umay ka man dito opisina. Atay baka kang ka. Uray lakit di na kinapintas mo. Aha! Kasta gayam tar aramidam, ha? Rodolfo. Makrina. Rina Gayam. Sige, sumrot tayo man dito opisinam, tagsasarita tayo kada Christine. Kunakat! Mapanin tayo atap ko! Amiya kalakit din Makrina. Makalusok iti padir ti kinamanaggatap kinamanagimon mo. Ha! Nimbaglakit din. Tanaangaw kinaragsaka ketyak amo ti babain. Ha? Talaga mat, anak po school, ti pa nagruprupam. Aring na apukom, dagiti babalasang empleyado, mga kararamidam. Sobra ka mit. Noon pa'y mat apo ko ta. Sa adadakas anang nga road anang salitaan ni kini Christine. Jak lamo, no jak dibtang. Nakapigpig ka ti pa ng kitkitam kini Christine. Anya ko maadyak kitaan no kasalsarita. Kinabastos mo ati makisarita. Adi mo kitkitaan. Ay, nagadula ka tapambar mo na ya, Dolphy. Ay, wang gayam. Nagayam ti gagaram dito opisina. Ado ngamin ti trabaho. Diyak trabaho kalata. Mananonod dak dito ha. Papanawan na kon. Tapnay sa runong nga ayaban dito opisina, da Joy, Canfe. Sino dagita nga ibagbagam? Awam mo timplado akas ta tinagarda. Adda idi. Ngam lalaki mo't ni Joy. Adda pa'y empleyado idi a Jennifer tinagan na. Ngam lalaki mo't. Nagadong ibagbagam nga on kasis ka na. Agtrabaho kakit din. Mayulok nga ron tiyang trabaho. No kasalsarita nak mo. Ay, nagadulakit din ay apambar mo. Sige, rumuwarak dito opisina. Ngam sa anak pa nga gawe, da? Agkuyog tanto nga gawe, da mapan mga aldaw, iji balay. Tandani gaya mo, oras di pa nagluluto, iti pangaldaw. Ay, sa bagay, nalpas ko mag-amin nga na trabaho. Awan pa'y ni madam. Agawid mo't lang nga, taka mangaldaw. Ne. Di matuti na nga piti mawawan. Nakatanong na tanti di bugyasan. Hello, matuti na. Ay, mangaldaw ka pa'y pipita. Nangimas dito si taxi ka, sinanglaw. Nakatanong
salbay. Ada kami pa ilangi tiralan. Di mukas kami dito restaurant nangal daw. Makakapkapi ka nung kami ti driver kami konduktor. Apa? Talaga mabayag ti agbiyahe no kas tingal daw. Sana pa anak aluto iti pangaldawan na eh. Day laki din. Agpusilaki di man ang tingiwat niya mo mga babae pipita. Ay. Nagpigsa ti panagsasaw na. Dumano ni ti karuba kan iti kalsada ti timak na sika. Isos pagbagay na tinagan na arena senyorita prinsesa. Reyna lang arudan. Prinsesa. Kan senyorita pay. Ala. Sige, matuti na. Ang mga bumaaw ti sabaw day ta sida. Ay, saan nun to na maimas day ta? Alala, ituloy mong timangan. Tagluto akmat tayo ni ti pangaldawan, May. Talaga mapang namnamaan kakatulong, Pipita. Nakasilsilang tinamay ami ti datar. Andan sa kitiguram kanya pipita, tadandan niyak pa na ikaglisita eh. Ay, nay kamitain. Sa lakit di mo ito na makapudpudnokin ka ni Pipita. Reyna ti biyak ko. Ay, Ay, kasano adi ka may galis? May galis tupay ti lamok. Oh, nagngato mo ti takon ti sapatos mo. Makapangan ka pa'y, no danom adagos ti paunag mo. ay na, nagado madildilaw mo, mangan kakit din. Di ka lang matutulad ni Pipita, sana matimtimag. Daya mo lagayam ni Pipita. Ay, day tapay saan na pa nagtimtimag ti bagam. Ay. Ulit at taimbagak itay. Mapangnamnamaan ka katulong, Pipita. Agyaman ako unay, sir. Like and subscribe. Please like and subscribe. Apag iso na unay ka mo to. Pudnot ako nam. Apag iso akabos ti bulan, selag itiruar. Apag isong garot na naranyag kidaran ta ama pa nagpasta. Apag iso ta nakaligos kan. Di ka man. Magdi ko saklat ta, urewan papadak. Ay, kamo to. Adda na pintas niya padamat ko. Malagip mo na hindi nagsasaritaan tayo kay Jordan, ha? Manya da jay. Nagadumot ti nagsarsaritaan ta. Kasla kalawa, di tibugyasan ti kinaado nagsarsaritaan ta. Iso man nakabaling tingiwat. Anya, kamo to. Hindi man na naman nakabalin ti bagam. No sa dino ti pangawisam kanya, mapantangarudan. Ay, takpay na ibag pa ka. Ay, relax ka lang. Magagaran kan tit santa pa nakadanan. Iti papananta, relax. Ngam mapanunot ko, man nakabalin tingiwat. Awan tulang ti dila, ngam ado ti mapasaktan dagiti labid. Kung nakalakit din mo sa dino ti pangawisam kanya po. Dito'y matlagay ang balay da ama punpunya ko. Uray man kitya pat na bangkaan na ta. Dapat naturugan ni tata ang manong kamuto. Ay nay, ay matuti na. Isay, ina. No kano lang nga nalagip na ka ni Pupoy. Tadi na kakano makitkitan. Matutin na. Hinawis ko ni kamuto ta. Pasyaran da ka. Ta, nadamag ko simangpit ka. Saan da ka nakikita ha? Tanapanak mat nagkatulong. Amuyaw. Pinintas di padamag ko kada kayo. Mamati ka niti ko niya kamuto ha. Ay, sika talaga manong Pupoy. Agpadpada kay latan kinitatang ko. Puno na anak. Apay, amo mo na nakita kami kinipipika. Anya? Dahil ka ti agpay manong kamuto. Ay najak naman karuba kami ti pagkatulungan sika. Nagawid akon. Takas ano, kanayon nga do ti lumabas a lalaki dya lugar. Ay saus, mga lumakurso na daan nagtupay. Anya? Da kayo pagtultulagan, nagsamat kini manong Pupoy, manong kamuto. Ang kang timtima, kidinto ta. Isiman na man ni manong Pupoy. Sana oil. Anya sana oil ng ibagbagam mo't loko. Sana oil ko naman ngamin manong Pupoy. Sana oil. Ay, anya, mantika. Ngaman niya ti pang-isimam kanya kaya. Ay, wrong siya. Sana oil kaya. Pimanaw kay ti pagkatulungan, takabutan mo dagiti lumabas sa lalaki sa kasada. Di mo pa ikat makita dati kinapintas mo, oh. Ay,
Ay, amangan man niya ti pagpanonotam manong pupoy. Ay, sana mabuti nga, armanuin no, asawain ka. Ang kasano na dadaki sa panggap na kanya. Dayta, di kayat mo asawan, Popoy? O nya, mapnik ka? Si kamang manong kamuto. Kay kayat ko nga awagan na kiti inang. Sana all, sana all. Nya manin nga sana ulang ibagbagamot si ka. Kayat mo nga oray si ka, awaga kiti inang? Makala ka kiti ako ng manong kamuto. Nagragsa ka dito'y bugyasan si ka. Iswayan jaksan kay text obliji. Pagkatulungak ni Jai. Ay sos, nawan ti pagtrabaham. Di awan mo kwartam. Sana all. Sana all dito kamuto. Sana all, kan sana all. Agpadan tumatang it's atay. Nagano mo. Madi mo, dahil ako ng ama ng pupoy. Di pa yung nagmati na awan makukwarta amin na taon. Isubay timidan. Wow, timid ko manan. Ha? Wow, tiniran at manan. Nakasama din na pintas abalatang mo. Nagpintas pati sasawin na. Like and subscribe. Please like and subscribe. Saan kayo pa ikaya mo nakaturog sa? Ay, katyaw, itimplaan kayo iti kape? Sana all. Araman nga ron, Pipita. Adain inutag nga arub-ubag. Kabayatan ti panagbasak ti pagiwarnak. Ay, pasensya kayo na sa jak malakdan kagkatawa. Amuyo mo't gayam na ita pagsasao. Mangmangag ko man na pagsasaw na iti empleyado ko yung opisina. Uwan, Pipita. Sana all. Amin ko ma. Uray ni Makrina. Naragsak akas ka. Ay, talaga kastuya ko, sir. Naragsakak lang ta. Tapno, saan nga listo bumakit na tao? Ay, sana all. Marabi nga kinatawa ta Pipita. Ang mga no, marabihan tangag sarsarita. Papan ka ko man maturo. Ay, awin sir. Inakton maturaw. Kalpasan na maitimplaan kayo iti kape. Ay, nalipatak mo tungag paiso ang timpla iti kapiyaw. Nagragsak to. Kami di pa nagsarsarita tayo. Nakabingi, tiri daw ti kwartuta, Dolphe. Kunang mata, no, jak nang ti panagkinkin na tawa yung kinipipita. Siyempre mo't naragsak kami ang nagsarsarita. Kasta kumamat kan ka rin na itibiyag ko. Ay, naggarti ka lakot ngagsaon na ya. Sa anak ngagbagtit. Tapno agkat katawak ngawan gap-gapuna. Ay, sana all! Sana all! Kanya sa naol. Hindi ta sasawam. Sa ulang na ititin, ejer ti kasa. Agore ka. Anya ti kinunam? Ha? Sandak man na iramraman ngagbagtit. Anyakit nga minti nang ibagbagak iti sana all aya. Ang kayat ko asawan rin na tibiyag ko. Naragsak kayo kumalat ta. Kaputa adu dagiti gapuna. No apay ang naragsak tayo. Kas kumaitan niya. Makrina ari na tibiyag ko. Adu ti mabalin na pakaragsakan tayo. Saan ka kadi ang naragsak? No adu ting igama makwarta. Ay, kat naragsak ka. Apay kitin asa anak ang naragsak no aduting igamak akwarta. Nga mabit man laan. Madlaw ko pagsarsaritaan da ka. Ha? Di mo ibaga ngagpatpat na ngagsarsarita ta. Kat saan ta na maturog, Ako nabanugak asaan iti balag ko na ka. Sakmat lamaalan titurog ka. Makaisumat man na makalagit kini Sir Dolphe. Bagay na talaga tinagan na. Naangaw, kanayon na naragsak. Ay, may kamuto. Sabrabi iman nga umawat. Hello, kamuto? Oh, siriring ka pa'y lagayam. Sang-sangkot me kan Pupoy. Inawis na kanang pasyar kini matutina. Nagkita kayo gaya man kagat inang? Wan, agkaroba ka ang mo yun. Ay, Ngamusan sa kanon nagsubli. ha? Apay ka lang? Timbaganay din nagsarita kami. Agsubli ka nung mutla dagaws. Mailiw ka no, isuan na gawin. Day, anya kumamot ti kailiw na. Ti amana, analay nga sumao. Ala ka kamuto. Sana all, ako na Ika talaga. Rab-rabi ay pagkatawaan na. Uray ti amok alalaki kamuto. Saan ka sa una ti sana all? Oray ni Pare Dilpin. Express
celebration tan. Naglawag na itang imbaga na. Nangigpay ni Pupoy. Di na kano kaya atin tagsubli dita. Taado kano dagit umar arubayan alalaki. Iti arubayan da. Oh? Mabuting kano. Oh? Bun. We, saan ko mamuday ta ka mo to? Kagagay mo't laeng angat daglabas. Iso pa yan. Amangan mo't no angaw ni Ina ang timbaga natin ka. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. Tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Agyaman ako na, iti palag-subscribe mo, ket hintay nga ro din, ituloy tayo nakayayat nga drama tayo. Sisiwit ko, lulmawaat, bulbulan ko, nasurat, loob kamanyo, tasakon, ng paamo. Aday ka! Aw! Nakadaldalaws ka nagsilingan, ti kotse ni Sir. Napanan na nga tayo di kalman. Nakatapok ting sangput na lugan na. Saan ko kuman na trabaho da ito eh. Intulag ti sekretariana ti Marapait Agency. Nagpipinirmaan mi iti kontrata. Nadakot siya ni Sir. Ni, isa mo tayo dyan. Andak kinasarita na lalaki ka ti dyan. Pimanok dan. Anya ti bako na ang pipita. Sana ba daw anong makaya kaon? Julog sa magtiarwat kaon. Naka-shorts. Ken, nakasapatos pa iti rubber. Oo. O ngagpaisaw. Gapuyon sa mo ta nag-jogging sa. Jogging nga sana. Damot awo katong ti eresyo. Talakak lang kami na mabanog nung nagtatarayak, pipita. Iso nagnagnak. Nakita ko mo itong dagi lalaki. Uy, nga Rod, Sir. Nakitak dagiti nakasarsarita yung lalaki. Ay, amok mo't amin na nakaroba tayo ng jak nalasin dagi siya. Dayo dagi jay, pipita. Nagluloko na. Ay? Luloko na nakit din kanya. Ay, apong tuod ko nakmat ka nakwada. Talaga ang tao kayo, Sir. Kwagayam. Natalaw samsamot yung tikotsek, pipita. Ay, mapantayo nagalmosar. Taltalunsan nga inapoy tagkut-kuti ititiyang ko. Nakagaw kayo talaga, Sir. Talaga na pasabtang tibisin ko Manipo di dinimteng kakatulong mi pipita. Naglaingak merten amangan iti pamigat. Sana all. Ala, Sir. Uray siya. Masursurok betul nga ibagbagati expression niya. Wen, sana all kunakmat ko ma. Oh. Jaklakit nga ron nagawin ang tinagpaggaak. Naimbag ta na telepon ko amin ang insubong itay. Tadyak, kastamantik. Apay, da kayo lat may mayatan? Sana all, sana all. Ngam, uri ka sa nung ayat ko. Jak may mas timangan tinnapo iti bigat. Uri ka sa nung kaimas ti sidaan. Madin samit tiririin ka. Sana all. Sana Kas all. ko'y kumakanayon nga amom ti makiagaw, makrida. Sana all. Nagnamay ka nakit din akatulong pipita. Nagmayat ti pa nagtugaw mo ti supa dito'y salas. Ay, agi na naakla ko mabiit, madam. Sa kalpasan na. Kumita aktaw, iti mabalin ko pa yung aramigan. Madamdaman ti pa naginanam. Surutin na kay ti trabaho. Sige, madam. Darasam! Uy, madam! Nay, baka din ang inungtan iti panang sumpalat ko kong kuwara. Oh, nabayagan asan amos usar dito kamarin dito likod ti balay. Pagikarkargaan dito iti irik. Gam, nalako matan ti talon mi. Ay, nakato! Oo. Anya dagdag ka karayam ka dagiti sakak.
kamuto. Kinadag ka lang rin na nagsubli ni Matutina. Ay, so sana ul kunak manin. Nukas ko makini ama punpun nga pwede ka agbabagi asumao. Ay, sanak man nakadyawan po, boy. Agtrabaho ka kiting. Sana ul. Di mo man sang katagulik data sana ul. Lukan nakiting. Dandan nila nga ron awan di makita am. Tagkidim ka ma, naglag ka, loko. Kasto na kamuto. Napay anagili ka. Pinak na awatan iti kahit ko asawan. Anya kumatisan ko ang maawatan. No makitak dahi tatidog at timid mo. Kasla makitkitak mo tipi si abulan. Wow! Huwag kang ganyan kamuto. Huwag mo akong apihin dahil mahal na mahal kong pagmumukha kong ito. Ah? Ay sus, nakatagalog at kanumat. Ay, ewan nga yung kamuto. Tiyamat ko na ni Inang. Adi agsubal na di pagkatulungan na. Kabutang na dagiti lalaki nga umat-arabayan. Wen. Imbaga na itay bigat, ama umakano pa yun, iti kinalaing ti ama na asumao. Makasubsublin sa nagkatulong. Ay sus, kinapkapuyam man na ako na akong kamuto. Di inistoryam ko matinagsaritaan nyo kinipipita. Oh. Ay, nako. Ay, saan pa yan nagsagot panaguyo ko? Mawawak unay. Ayan. Nakapos-pos ko tapok iti dayto kabarin. Sa nakadagdagaang pa iti unag. Nagkangot. Ay, agi na naak pa man behit. Ang luto akto iti pangaldaw. Aldaw mang kaya man. Ay, ni mata-mata. Amangan mo tsak na puutan na rin mo ka. Eh, asinod kayo tumamaw-awag? Ikansel ko. Saan mo ta nakapunbok dito yung cellphone ko tinagan na? Ay, malagkip ko ni Matutina. Kumusta nga tamo ti panagbakasyon na dyan bugyasan? Pudno nga tatimbaga ni kamuto? Asaan nga agsubli dito? Ay, anyan tayo ya trabaho. Ay, apo. Diyak makita ni Madam Magpaiso ah. Pinanawan naksamot tayo. No, agungan. Kasla na kamega po. Ay, iglipasit na ito yan. Tanay, paano agluluto man ti pangaldawan? Pipita pasado alas 12, hindi ka pala nakaluti ti pangaldawan? Dandani day to yun, madam. Nabayag namin na dinalusak ti kamaray tapo, nakagugay. Ha? Adati ko na pipita. Apay. Anadlom ti kamarin, ta pinadalusan kini pipita rin na tibiyag ka. Siyempre, pinadalusak lang kini pipita, tayo supay trabaho na. Additional. Ay, oray kanalpasan, madam. Maging gayta, kasi makikiktutak pailaan. Nagadugaya mamarubuti, hindi ka marin. Daita! Kunakon kay... Pipita, tulungan ka lagay. Ay, saan, sir? Naluto na ito yan. Bayan niyo, agida sara ko. Mok, mabisin kayo una yan. Kapingin sarot mo dito kwarto, Dolphy. Ni, hun kaya, mawan simang puta pagiwar na kita'y bigat. Dito'y kumasilpon ko ti pagbasa kay tinamdamag. Ang fake news mo ti kadwad. Iso, may amaw. Dapay ang mga fake news. Saan Anya pa ti pagtungtong palon ti pagilan kan ti si bubukal alubaw. Napasig mo't fake news ti may padpadamag makrina. Ang sarita taman kitday. Unay lakit tinapanang tagkagabom kin ni Pipita. Ni Pipita manan? Maturog takit din. Katulong ni Pipita? Yung saan mo kumamat at tagapun
Di mo mat mausartit ka marin na pinaubram. Aw, anya pa'y? Nagkulkulagtit ka. Gapo ka nagiti maramot eh. Ay, di mo ni palagip da ita. Anya ti? Kunang lagi din na niya agkut-kuti. Di mo man kuyugigan na sa akin. Apay? Anya dito ang meeting, Dolphy? Apay dito kusina. Apay na kita nakapaskil. Tapno saan at tila ad apang ibaba unam kinipipita. Rey na tibiyag ko. Impaskil ko nita nga 20 lababo ti listaan dagiti trabaho ni Pipita. Ana ilanad iti nagpipinirmaan miya kontrata. Kabayatan ti panagpapaay na akatulong. Anya pa'y ladagita? Hindi ko, madam. Pipita, bayaam, asyak ti ag sa ulatan. Tapno, jak mabanog nga agpalawag rin na tibiyag ko. Ipabasak to ken ka ti inalak ako piya ti kasambahay lo. Uray, amo, kasaan ka anasem nga agbasa? Di nakpagbalinin ngawan ka muna, ha? No anya ti mapanunod ko ang pangibaunan ka ni Pipita. Masapol atong palin na. Pasado alas 8 gaya man iti bigat. Intong rabiin nga ituloy ko ti mang lecture ken ka. Ingkay tulog ni Dolphy, Pipita. Saan ka masapulan? Sa akong ti makamoy tinayta. Naka-auto-lock ti ruangan. Yakla mo na niya timpakpakan ni Rodolfo kan ka, Pipita. Yan nang nagmamatimbagak. No anya ti mapanunod ko ang pangibaunan kan ka. Masapol atong palin na. Owen, madam. Awan parikot itinayta. Ay, aklat ang agsaw. Oray, nagkadwa kami kan dis. Like and subscribe. Please like and subscribe. Uray la materi, tira, natungod mo. Nakadayo lang arudan dagaya babalasang yan. Sana all kamuto. Si kamot lati, inisiman nagigi ababalasan. Ngam amom, no niya ti pagtaltalang kaya kakamuto. Adan sa paspaso nga adama. Apay? Ada sumang patakabagyam? Wow, sana all. Ada kabagyan tayo amin asumangpet nga aggapoy ti abroad apaki sarabuan ka. Ay, di kalat ako magtrabaho. Tadi kagat mangnamnama iti maipasarabokin ka. Kumaano sandaan na imot. Ngam, pera ano kamuto? Tapay, di ka madlaw. Nga. Nandan ni alas 9. Panagmemerienda manon. Kat di pa limabas na inang. Ay, amang ano santa nadlaw nakadumog ken nakarukob tamad no daddo mga trabaho. Santa madlaw ti lumabas no san ngagtagari. Kasla ni matuti na jay timsa ag iti nagsardeng at tricycle iti batog ti ruangan. Nay. Nakadumat yung diskarga ti driver. Apaw. Naduma-duma anak natin dita Oh, kasla komersyante matan. Ay, wen. Namang ano nagisangpot itinatnatan nga naggapo iti bugyasan. Pipita, lukatang matiruangan. Oo, sir. Mabitlaan. Apaw, nagadon natan. Aha. Apaw, naka-auto-lock ti ruangan nga masapula luktan nakastaoy. Scientist ti panagtampanunot ko niya Pipita. Improvise ti auto-lock ruangan. Like and subscribe. Please like and subscribe. Nagsaysayang talang iti oras po, boy. Diyak lang rod kaya atin ti sumurot ito'y pinilit nakpay lang. Wow, sana all. Kunak matasan mo asang kadagulit day ta. Kaya't mo, sana all, adi mo madanon amin na pasyara, mababalasang, Kamuto, Hmm. isumat na kaya masaan na nakita ni Matutina. Di yakit ng bagbagan ni ama punpun niya po nagsubdi madlaadagos si balasang na ikipagkatulungan na. Awan madadi alakay mo. Diyak pa'y ngamin naawagan ni Pipita kal. Ala, mapantakit din, makaturturo ka kon. Nagkadaw anak natang nga insangpet ni Matutina. Na, makakatawa kit istoryana. Ni among kano apunpun niya po. Saan kano amaaw-awanan iti istorya?
Wano, saus. Amangan no armunto kidi ni apong punpun niya po. Naspak. Sigun iti istoryana. Napan kano da kamuto ken budoy iti balayda. Ngem. Niji kunana. Itugot na kumakano ida dito. Ngem. Saan mo't kano akayat ni kamuto? Mabalin ka di man. Sabagay, ambok mo't kitday. Ang angaw na dayjay. Namatan ako na ni Matutina. Saan kano nga ang angaw ti imbaga na iday? Nga agdamad-madlaw dagiti amo na. Nga umar-arubayan iti napalabas arabi eh. Asino ay dagijay amad-madlaw da? Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam lang and beat, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tultuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Agyaman ako na, iti palag-subscribe mo, ket hintay nga ro din, ituloy tayo nakayayat nga drama tayo. Aday ta. Ay, mayatin tirik nakanangan tinapoy. Kalpasan na nakapagkapiak. Kapilangan kanyak. King koy, wala bunjing ka talaga, Dolphy. Magranas mo pa'y latimangan kat imunon na nagkape ka. Anya bonjing kadaking ko'y matibag bagam makrida. Ay uwang gayang pipita. Awat pa'y asawa pa niya. Ah? Ay, ni Sir Mike. Ay, Awan pa, sir. Delikado. Amom, anda na damag ko itay napanak nagjagjaging kay. Agraraira man ang nagiti akyat bahay gang. Makapabutang dito nga istoryam, Dolphy. Anya di pa kayo naigan ti pa nagdamag mo iti kinabalasang ni Pipita. Kastoy nga minday ta, Rina tibiyak ko. Dayjay may sa alalaki. Ginandat da asirkan ni masang baak. Aniya? Ha? Hala, nagdakasan day ta adamag, sir? Ay, agtakaw da? Sa agrip da pa'y? Abos ta sigod akabuting na tilalaki, Pipita. Ay, kung nakatikas tata saan apol sa kinaya tinagpaharam. Ay! Nila! Sana all! Anya sana all ti bagbagamot makrina. Uray lang nakiktot ni Pipita. Ay, sana all! Tumultulad aklan. Mabuteng agpaharam. Wan! Kat amin ko mga babae, kabuteng da dagiti lalaki, kan mabuteng da ngagpaaram. Hay, no sa anak ko nagpaaram, kan nakiasawa kan ka, di awan kumati ka apak, ha, Dolphy? Nawagam ka din ni Pipita, no nagkita dan kini Matutina, ha, kamuto? San bay? No napantamot ngamin pinasyar ni Matutina. San tamot nga rod anadanon ta nagsubligaya mo nigi pagkatulungan na. Malimot ka, yam ti mga luloko. Datalang nga rin ang tililoko ni Matutina. Ay kat, inangaw na talaan siguro ah. Inangaw na ta. Wano, kaya't nataas utilan. Ha? Kapay, bikat siya ilimbaga ni Matutina. Ado, ti umar arabayan alalaki tildukar. Apagkatulungan na kinipipita ako nada. Ay sus, delikado ka mo ito. Nya? Ang mga nyo ada makasirik kinipipita. Aso, sumardeng ka man. Nanyala ditat isawasaw. Ipamay sa takit din tagtrabaho. Nasaysayat pa eh, sumanaw ka. Kasjaya talaga ti asawak Pipita. Managatap ken naimon la ulay. Sabali nga minti gwapo kay. Kaamo dak dagiti babae ta naangawak. Ang kinaparatok mo la dayjay. Awan na, sir. Amok na ita. Kanya man na sa nagbabagang kinipipita, Dolphy. Ay, madam. Madoktalan kayo na kini Christine, nakita. Unay lakit din aya. Big-bigat rin na tidyag ko. Kababain mo tayo ta ang ibagbagam. Awan makita mo lang kumadalor na kan Feya. Ay, mapanak malagad. Anya ti kinunam? Agsubli ka man. Ay, Pipita. Ibagam kanyak na daw mar-arubayan ang lalaki tapapulis ko, ha?
Narigatan no dito iti isaro no dagiti akyat bahay gang. Uwan madam. Sino nga tati? Ay naapa. Ni Sar. Ay, pinagandar da to yung electric pan. Kat saan damay nga inigtap. Hindi paglaangan. Ay, hapaw! Uwan madam! Umayan! Ay, nagpigsa ti boses na. Anyan? Uwan madam! Ay, napaw! Ibirkakak na pa. Iti mga awag itinagan ko. Sumaruak man lang. Uwan madam! Inigtap ko pa ilangan namin ti electric pan. Ay, hapaw! Sana ka-andar pa iti... Uwan madam! Umayan! Inigtap ko pa namin ti silaw iti kwartuyaw! Kas kala private detective. Reyna tibiyag ko. Talaga aman nagkatap kung naimol kalaunay. Kaya't nakpayabantayan. Pimanaw ka din alpas ti panagsarita ta Dolphy. Asino ti agnagan iti freaking Lorna kadagaya nagpupunggang empleyadam? Ha? Alas bangko nam kadilatan. Wano napintas ko nam. Tapno maawatan anasaya at Reyna tibiyag ko. Nagpungga ko nam kitin. Ay, pagbalbalin ng samot na pagtarak ng itibaboy tinigusok. Ay, di nak mapagkatawa ka dagitang ibagbagam, Dolphy. San kit dinapod no ti kinuna ka naglulukmag dagit empleyadam? Ni Christina launa iti mayat ti bagina. Ay, apo ayan. Nagulaw kalakit din. Amom analulukmag na gati impleadak sa pulam da fake Lorna. Luklukon lang sa talaga ya, Dolphy. Hawan gayam, malagip ko na dyan bagam may papaniti akyat bahay gam. Apay, di ka mamatay. Anagistayan na ginundawan ni Masang Baak. Naangawak nga agpaiso, Reyna tibiyag ko, ngamjak agparparboy ti sao. Isumarot nga piling ko kani Pipita. Asiputan na no daw mararubayan ni di balay. Amang na nagitimot karuba tayo nagijay nga awan ti pagtrabaho agdan. Sumruman nga tantiki naman nagatap mo. Kunakmat. Saan ka dinapod no ha? Nakadadayo dayan ti balay tayo. Nakadanon pala ijay nagitagtaka. Ada pangibaulak king kapupoy ah. Ha? Amo kapada ka amabisen. Ang kamampay lang gumatang iti merienda ta. Ni, kamu to? Huh? Nga mapunpun niya pa dito sumungat ah. Nung nga tayo siya, tiba ko nang taala dito amag niya. Sumungat ko na nakaada yon. Kita man nagpartak amag na radya lakay. Nakarakala pa yung higante. Ay, ayun nga. Malagip ka man kamu to. Jay, kuna ni Inang. Ay, sus delikado. Kasanunod na makasilipat sa balik ni Pipita. Ay, sus. Agdig na ikakit din, nagadupay lang ibagbagam. Ngumsal kang agbaybayag, wain. Eh, huwag mandangan. Sige mandangan. Tani, mabisin kan sa unang nagpaiso. Ngam, kamu to, remember, lagi-lagi pa kuma. Tinaibagaking ka, ha? Mapankan! Like and subscribe. Please like and subscribe. Bayag lakid din ni Pupoy. Inyo na'y unay ko gingkuha na nga pagbit lang. Awan mo ting. Eh, kumusta gayam ni Pipita? Padasak man ngawagan. Bareng marna akamadamang agmirmerienda. Tinambar na tayo. Dayta. Okay. Kalmag. Oray kasumbatan na. Sapay na kumatasan na. Makumikom iti trabaho na. Hello, kamutong! Ha? Ay. Nakawag ka man ni Christina oras. Ay, umay ka. Agmerienda tapay. Ay. Uwan na. Sana all. Nakatulad. Oray si ka. Kamutong, pagsasaumutan na ka sana all nakakaran ka. Matutulad ko lang. Uwan ta madama kang agmirmerinda. Uwan kayam, nagkita kayo kan inang. Ah? Ay, uwan! Nagadauging sang-sangpod na natnatan. Aya. Nakasublin ay, di pagkatkatulungan na. Agkat katawa nag-istorya, iti pa ng rabrabak na kada kayo. Kastao na, ya pa nagkudkod ni Popoy, ititiltil na. Tanaluko ni inang. Kitno iso tinaglaing gaya mamang loko.
talaga na dyan matutina. Saan nga agpaabang? Ikat katawa na kit denti pa ng luko na kin ni Pupoy. Kunana, tayo dyan kanulaan nga na Pupoy, ti may mayat. Makaparagsak tayo dyan kasarsarita. Matutina. Ada kahit ka nagnagan na iti telebisyon. Nagsawat. Ay, aminon na Mike. Kasjay ka na talaga. Manipod ka na balo anasapa. Ragrag sa akin na latat ti pagpagina. Malakip ko timpagana. Panangluko na nga taday jay, munog paypaysaw. At ka nakita na agwapo. Amang birbiro kanya. Agsisimparat ti ibagbagana. Una, masapol nga agan-anad ti tao ita. Narigatan ti maakyat bahay. Kumusta tinagmalam mo, Pipita? Ay, sayang tadyak na sangot si Mangpet nga may nangal daw. Nagado ngamin kat tinasikaso kaya opisina. Sam, wano, may nakabinalunan na diya Christine sa intimplana kay ti kapi ni Fe, wano ni Lorna. Ay, naapo ay. Ikat kasawak lang ti kinamanagatap kan kinaimon mo. Reyna ti biyag ko. Kapapain pa'y kinipipika, makangkangag. Sige, katawaan naklaan, Dolphy. Makton kayo lang, makita. Kunang nga tangawan tisang kadulin ko alabaha, ha? Ay, labahas. Ay, hurayak lasong garay na tibiyag ko. Pipita, Sab? pasensya ka lang kumanta sa bali at talaga kasawa. Ay, kaya, Pipita. Awan mo ito tinadnadlan mo? Imbiling ko kan ka paliiwam, nagitag karalabas sa tattao. Ay, madam, awan mo tinadlaw ko, karkar na titignay na. Dagiti ubing laeng nga agkakatawa, kung agkikinantsaw, maipanggamot iti basketball, ti pagsasantaan na. Ha? Si kamot Reyna tibiyag ko. Ay, siyempre, kalsada ti sango ti balay. Adulat ta ti aglabas at tao. Sir, madam, mangrabi tayo ka din. Uray ta na sa papay mo't Pipita. Madamdaman sa. Sige nga ron, sir. Ibagayin tulat ka na, intun mabisin kayo. Tauray dublit taon nga ipapudot ti sidahan tayo. Like and subscribe. Please like and subscribe. Sana all kabuto. Ha? Ay, Maria. Inya pa ti lang amin na tao nagpapada tayo matidog ti timid na. Limbag na dyan pa ilinidok ti tagay ko. Naiptukan ako makamuto. Nagngatok din ti panagitagtagay mo aya. Saan ngagparang ti bulan talunod? Ay, tiket ko sa asana all kamuto. At ako mamat kaninawag ko. Ha? Wen, na kumakabos ti bulan. Ay sus, nabukbuk naman na. Imbag ka pa. Nasobra ang tinang kumpleto itibiyag mo. Ta naminduan na kasalitam ni Pipita sa cellphone mo. Naggadwa sound. Sige. Tagay kakit di. Tamlo may ibusin tayo tamaturugan. Ang daway. Saan pa yarim-rimor ni Madam Macrina iti kwartuda ken ni Sar? Saan anak isango ken ni Sar anamigan? Nagpatimpla ang iti kapina kanya. Madam! Ay, bagang, Pipita. Madam, agdalusak ko madita kwartuyaw. Inton digatan, ureta na dalus mat. Taknyak tulangan inton mayatan ti bagik. Aglaladutak ngamin. Hala, madam, masakit kayo gayat? Nagtumar kayo ka din iti agasyaw. Awan no, agpa-check up kayo langan iti doktor. Saan nakagsakit Pipita? Ba't ba dilang ti bagik? Saan nakasingan dito yan, ha? Di kan sumrek dito yung kwarto. At laglagi pa ti amin yung bilig ko kan ka. Madam! Sige, madam. Mangkita ak nga ron iti sa bali at trabahuan. Apay nga tat. Anyat mapaspasamak dito'y amok a babae. Oops! Sa
sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing beat, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Agyaman ako na iti palag-subscribe mo, ket intay nga ruden, ituloy tayo nakayayat nga drama tayo. Ay, aglalado takit din ang nagringi tayo pikat. Nagpagatang akit ni Pipita iti prutas sa masukaan. Nay, makabukul tan sa time lang. Di ka man? Kasan ako mangagsikugak pa, kat manong titawan ko. Aya, sige, maturog ta karuday. Kasapulam na siguro ta aginan na. Kuray sakit, kaya't kumatin ti aginan na. Dolphy, ano na dyan? Sinarap na tayo sa amot na nagtagtatakaw. Ay, apo aya. Nerbiyo sa kalauray. Aginim kakit din, tapno makaturog ka. Ay, pusa. Kasan na nakastok ti pusa dito ng tibalay, Dolphy. Ay, Pipita! Sirarika ka di ba? Pararan niya pusa! Singa umpay lang ni Pipita. Nabanong mo jay tao. Kasapulan na ti aginan na. Para po sa laag. Nga kaya, Pipita. Bugawon di pusa ko na! Ano nakaaya jay pusa. Malabayamaon. Siya kung ti mapan mangkita iti pusa. Maturog kalatan. Uray lang na nakraad, dagiti lunglungan na datalapos tinangisit a pusa sa... Ay, mabisin na siguro. Kat agsukain iti kalungan na. Masingalakit ka rin ti panaturog mo, Pipita. Siririingak pala ang itay, sir. Tagos mo tarim mo ara ka, apamaan anang gagkaw. Ti amok no nakaada yung dayto ya pusa. Ang mga nunayam amo na ati bagina, Pipita. Impapabalay na mo tayo. Kita mo. Nagmayat ti panangan na. Huwag nga ron, sir. Yung kitain niyo mo ta. Nakabutbutang dayto ya pusa. Nangisit ay dut-dut na. Nasimpot mo, kung amo. Ay, Tagurasan ni Madam ti pusa, sir. allergic na ti pusa, Pipita. Sige, mapan ka maturog. Bayam di tan. Parwaram tulangan na masapa no makaringka yung tulbigan. Oo, sir. Baka naglabi iti pusa. Like and subscribe. Please like and subscribe. Nagsapa ka ngayon malati po, boy. Lasing ko pala nagsapa. Sana all. Anda na sabat ko nga glako ti tinapay. Maya ko niti balay mo tamo ka nakapapudot kan ikidanong kamo to. Napugtuam, no kapilaan sa na problema. Sakbay nga grubata ka mapanjikartin, nakasagaran tiniter mo sa danaw mapagkapay. Sana all. Unmet, sana all mata talaga. Sige, magtimplakan. Naramanak man na ito, ginatang mo, tinapay ng mayat matlaan. Saan natangkan? Muna, saan mula araman ng kamo to? Kanumpay ah. Ika talaga. Nuri naman ako, kinan kumutin, nagadwa sa Saan kamo to? Saan dyan nagpata? Kasla malutluto, may pipos kasta. Ay, nagadwa. Naman ang matla ang ano, mayatitimkan oh. Ito na makaluto kan, kat oras ang panunangan. Ay, naapaya. Nay. Apay no agmasa dahil titinapay ng ramidin na. Ramananda nga mo na. Na? Kura ka. Ay, wang tapisan ko nga mo. Sa anak matapan na dito. Sana all. Dahil talat sang kasaong. Agtimpla ka kidin, iti kapim. Noon yaman laritan ti masarsaritam. Tay, tama. Aday ta. Agling itakaw na. Oh, ita lang na nakapasyarak na di plaza. Wow. Napintas gayam di di pagbuhat-buhatan. Pipita, ang tapay ito ginang astagi natang ta tinapay. Nabanlog kan sa nagwatwat. Ay, ngayon nga ron, sir. Sige man nga ron. Kung yaman ang asar. Sir, awan tong tiyawid tangay kape. Ado da ito ginatang ko, Pipita. Saan tamay, boss? Sabay saan aman na nga ni Makri na iti tinapay. Haglalo lang aro no pandisaw. Ngun nga ron, sir.
Nadlaw ko. Napilin samot tityan ni madam. Sana nga napili, Pipita. Managatapay. Iso aman man o maitugot ko na nadarayak nga okasyon kay. Among Pipita. Oh, kita. Sang katalyo na kadagiti lalaki nga jagjaging. Bunyag paisaw sa. Ay, masurunak man iti dadyak pusa. Natagtagay nagkukitin. Adda ka pa iti dadakal ti bagida lalaki anang sirrek iti balay tayo. Unay lakit din day ta natagtagainap mo makrida. Wanyala unay ngamin ay ati pagkagurami ti pusa. Kasaritak to na imbag ni Pipita. Tamasapol nga ang panunot. Ano ang gridam ko nakuma? Kasanon na iranada ti mang sirrek kada tayo na matmaturong tayon? Sus, makapuot tayo pa eh. Di ba ikat sana na matmaturong mo ni Pipita? Si Kapoy, mapambanog lang arudin nga gimalmalang. Numapalin. Kasla di mo kaya't nga ginana. Ay, ada atap ko. Amangan no karuba tayo matlang dagiti nang sirrek iti balay da masang baak. Bayam. At pakabitak tumanlangan iti CCTV. Hanggang iti dahi ta akin naman nagatap mo. Masapol pa lang at ayat ti CCTV. So tilanak ka di? Mapit man laeng, agpudno ka man kanyak Dolphy. CCTV ka di ti awal, dagitimpiyadam kanyak. Tadanda ni kanayon nga minala, mababantayan ka di opisina. Ha? Maday ta ka man rin. Anya pa nang tinakairamramahan da. Mala, bayam. Agpakabitak tumanlangan iti CCTV. Nasaysaya at nga agpaiso sa bayan. Ta, di tayo tukit di malibat. Pipita, sa dino ti yan diti nangisi ta pusa. Diyak kaya ta makit-kita day ta allergikak. Jak mo din nakita, madam. Tilang nakita. Tinatay, nagdakal nga utaw iti karuhutan. Ne, amay yung panubos mga karutan ti arubayan. Adun samot ti maliwaya matrabaho. Ha? Naggaikak mo din, madam. Iswan, nakitak nga ruday jay. Amangan no. Nakaadayuman ang tinangisit apusang agsapsapol iti sabali kanun na. Hay, agpakabit ka no iti CCTV ni Dolphy. Iti kasta, makita amin na lumablabas iti sangot ti balay. Naman ti kasta sigurado, Pipita. Paliiwam, kan bigbigam, dagiti aglabas ditoy, ha? Uwan, madam. No, adamadlaw mo, ngagsubli-subli dita, ngagkaralabas, ipadamag mo dagos kanyak, aglalo no, saan mo amalasin ida, ha? Uwan, madam. No problem. Hay, Talaga man nagatap ti amo ka. Hanggang, madam, ti problema. Adu pa imot ti kaarubaya o saan ko nga amma. Like and subscribe. Please like and subscribe. Oh, napay nga gisem-isem ka. Nagbati dirak lang ang kita kada timula anateng. Pagamonta da ka mateng itilikudak. No? Wow, sana uli ka mo ito. Ada bukod na agad din. Ada pa iti garden ni Pipita agad din ito. Wen tapno adumanan ti kwarta tayo. Anya ti pag-isemam kanyak. Gusto na, nadlaw kong namin nagkanta na meeting ka. Kasasalitam sa amat tagiti mo ulam ha. Wen, mas daw kaunay. Ang mga makigtot ka pa ino kantaak dagiti mula. Wow! Kasi ti panagkantam kinipipitan nyo ko kamo ito. Sana all. Sana all ka dyan. Ituloy naman lang ang tagtrabaho. Tapno sana all analapsat dagiti mula iti garden ni Pipita kani jeto garden ko. Naimbag man tapin masar ka nito opisina makrida. Naawaga konti imbaga ni Christine amang ikabit iti CCTV. Christine ka no? Anya na una yung paggustuhan ka ni Christine. Nagtayag sa nakaraprapis. Ay da, agatap kinagimol ka ba rin? No kayan ayat na da mang suksukon kan kuada. Yak la magustuhan tikas la panangmulmulagat na kanya kay. Kat, di nakakatmulagatanan kat adamot matana. Oh, kaano nga rin may kabit dati CCTV di balay. Ilipas na kanula ang timadamangar aramidin da. Takal kan nalawa kanu day abalay. Like
subscribe. Please like and subscribe. Daw ta siguro na sobrang ito opisina, Pipita. Urayak lang dagiti mangikabit iti CCTV. Winsar. Agpadaan ka, no dumteng na pipita. Madam. Ada nakita ita yan nagsarding alugan dita igit ti kalsada kay. Makita taltalyawan da dito'y balay. Sa tinangad da dagiti pusti ti kuryente. Ne, kat asino nga nagadi alalaki pipita? Di mo kumadinamag na sino da? Itay asit gak ida, madam. Imatayo da adagos. Amangan mo't nga dagiti linemen ti elektrisidad ket agsukat da iti poste wan wire. Hi. Ne, sir, madam. Ang dangot magpusina. Ay, ang mga naiso da dagi jayan. Mala. Kapit kimapan mangilo ka titirwangan, Pipita. Asarita kita, no, dagitan dagiti agikabkabit iti CCTV. Yan dagiti amom, pipita. Nagpaikabit sama dagiti amom iti cable wenno internet. Saan nga agbuy-buya iti telebisyon dagiti amok? Kun sigud mo tan nga da internet da. Nagpaikabit da iti CCTV. Masapul pa'y laeng ay pipita. Iti kinamanagatap ti amo mababae. Ay sana na masapul ti CCTV. Masiputan da amin adi mangan ano. Sika talaga matutina. Puwera angaw, pipita. Talaga may nagagwapo da. Ay huwag gayam. Nagugwapo pa'y dagiti magdamdamag ken ka. Anati ko na? Ada gwapo? Amang damdamag kanya? Ay, asino nga dagi dyan? Kasanaw ang muda? Apay, anya ti pagada kanya? Ay, anya ti makunam nga ipipita. Saan ka ti nagkwapo da? Nagbanag dagiti bagi kan maskulado pa'y dagiti takyat da. Why? Kasla malasin ko dagi jaya. Ha? Malagip ko. Nakita dagi jay idi kadwak ni Sir Dolpe ang naging ensayo idi plaza. Apay, adda pa kisal lama tournament aya. Tako naman naging ensayo ka, pipita. Tikayat ko asawan. Nagwat-watak ijay. Praktis kasi lang. Nagsingpa dama dagi jang adonis. Nagragsak na pa'y may akasarsarita. Kabubutong lang amin akadin nakulap ida nagdatakil mga amin dagiti dakulap da. Naglaw ko nga raw. Nagrituok pa'y tiramay dyan pa isa. Idi nag-shake hands kayo. Ay, pati na. Anya tinagan dagi dyan dua alalaki. Akin na din nakulap mo. Like and subscribe. Please like and subscribe. Awanan ti pagnerbyosam tanay kabitin ti CCTV. Tadi mo kat puyatan ni Pipita nga agpalpaliw. Ay, wan sirbi dya po, sana nakraan. Em kita at manita, no makaplastab dagiti mararbay na karuba. Agsisim dalakit diti takawan da. Sika talaga, uri adda CCTV. Managatap kalat. Apay, di mo mapalpaliw dagiti standby nagtutungtong dita tersina. Pangalaan da ko may tigatang diti anak, no saan damat nga mo ti trabaho. Narigat ti managatap launay. Masapol mo't ang among ti makikaruba. Ay, saan na masapol? Tsak pagtatakunan da kita akaruba. Anya man di talang kiyawam. Hoy, ni magtana si putak. Dandaninak nadala po sa niti panaginat mo. Agwat-wat-watak nga rin kamo to. Ha? Ni? Nasinam ti sumusunat kamo to. Ang mga nagkamaliak iti panagkitak. Di mo malasin akin. Ay naaga mo tayo amin diti bugyasan. Uray pa'y kadagiti dayong agtrab-trabaho kadagiti nalawa garatin. Ha? Ni matutin na. Ha? Inang! Hindi na ngagpaiso. Nung lang apimanaw diti bugyasan na damanan. Dahito yung matngatan tagpay-paiso kamo to. Ang mga napudnon anauma. Kasaanan nga agsubli iti pagkatulungan na. Like and subscribe. Please like and subscribe. Agsubliak pa iti pagkatulungan. No nagsayaat na. Urag karapo kawak awatan daklat ang agtrabaho kadakwada. Wow! Sana all. Mabit man lang.
Adamot da amplong gan budoy as moblat akadwak ng trabaho ije garden no kakait, ha? No, anya ti kunam, ha Popoy? Alaga! Nalaka na talaga masukatan ni Manong Kamuto, Manong Pupoy. Ngam, nood na pa pala ni Budoy. Sak mananok kwati kadwa ni Kamuto, ina. Sana all. Ang Manong Kamuto, ada ibagakin ka, may papankin ni Pipita. Ada kinakuyog ko idi amay amakyam amuking kuana. Talo ang nagugwapo. Agpapada da amaskulado kan napapanagda si ka, Manong Kamuto. Nati ko nang kamuta? Anda di tamanan ni Ina? Muka ano lang ang nagsarsarita kami. Kadwa natin talo ang maskulado lalaki. Naibaga naman tayo kanyak. Agsuplikan naman lang dita. Hindi na ka na may bagano ka ano. Aglimbang pailaan diti bogyasa. Anya? Aglimang? Apa yung aglimang? Delikado ka no, dagiti na pipinta sa babalasan dita. So nga, aglimbang ka pailaan. Uray lang, napangangan ni Popoy na kita Kasi di na maawatan, di napintas. Naglukot na itapupoy. Napintas ni Inang. Katuan ba? Pita! Ay, kamuto, mabigla ang wan. Sige. Uwan, madam! Uwan, madam! Nakariing akon! Rumor ka ito, madam! Ada nakita ka tayo nga ni Iwan ni Tirwang. Rihas ni Dorothy ang pasalat na puro na mantika. Ano? Uwan, madam! Bumangon akon! Ay, harakat na hindi hayan. Uwan, madam! Ay, napo! Ay, uwan niya, Pita! Ha? Uwan, madam! Ano di ko na ayaw, madam? Talaga tinamo ka babae, nakaumuwan. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam lang and beat, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. At tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Agyaman ako na, iti palag-subscribe mo, ket intay nga ro din, ituloy tayo nakayayat nga drama tayo. Bagak lang aruden nga daniniwan ni Tirwar. Di ka pala katrimurad dagos iti kwartom. Ay, madam, nasa nga talaga nakasag at tao? Nagnato mo ti paner. Sa otulak Tirwar? Anya ti amok? Si Ripa mititawa sa amon tumapan kita ni Tirwar. Kita man na, kita man na. Nagdadakal na kita niniwan. Nakarukob lang di. Aglamlamang. Asla. Ay, sakay ka pusa. Nagigtutak pa eh. Ay, apa. Lampi siya lakid din ti sa ayamak kayo na. Ay. Uray lang na tarimbangaw. Kantumat kami, nagrigat kariringan. Kasi kalamat matulog ang mantika. Ada nakita katalungan ni Niwan. May sama na Pipita nakabaybayag ng riring. Kanya nga liniwan ti ibagbagam. Napusa mo tagi jay maklina. Ay, saan nakabulang? At niniwan ti tao laki di niya nakita. Ay, Pipita, madam. I-switch mo amin ng silaw. Tap na mamati kayo di bagbagak. Mapantayo kita, anti-monitor ti CCTV. Mapantayo kiti maturugan. Mapuyatan lang ni Pipita. Intun bigatan na kitaan tayo iti monitor. Tamapan kuntik i-report iti polisya. Oo, nakita yon? Mamati kayo ni ti bagbagak, ha? Nagluwag ang makita iti monitor ti talo lalaki nga agar arudok. Oo. Sana nalawag ka na sipnit, mate. Agmurmuraya pang pala. Ay! Aging kay tadi ka pala na murmurayan. Maturo pa yung aming tataram. Digdigam na kita lalaki makikita iti monitor. Eh, madam. Saan amalasin nagitiro pa data nakalingid, Mike? Nalidom ang mabigbig ti bagida. Tatakol data tao. Nung naglidem, mate namin nagitisilaw. Gumatang at tumanlangat tinaranran yan. Wow, sana all. Inawagam gayam ni Pipita Kamuto. Imbagam kadiking kuwana ti kunan ni Matutina. Nga aglimang pailaang ta, delikado. Tinapintas iti lugar apag kakatulungan ta. Wen,
Imbagak pa'y asan mo amaan nugot ang napintas ni Inang. Kat, anyati ko na ngay. Nagkatawa. Saan min ang natutor ti nagsarita? Ta inayban ti amo na ang babae. Sa nabali na nakasaritak mo tin. Apaya pidil-pidilam tati dagatimid mo. Kamuto. Ayan nga tati ebidensya ni Inang anapintas ha. Aho, nakauy-uyaw ka. Apay, sige, gwapo ka. Tangati man tibulan. Kat makitam ti ebidensya nga dito katimin mo. Mangiram-raman ka. Diyak pa'y malagit, bigat gaya man, salbag ka, hindi. Nga po, tatandani ka na yun, ngagmalmalem ka dito opisina. Ikan kan sa langan ti trabaho. Anya nga tano, sukatamlatan ni Christine. Reyna ng buhay ka. Di ka pa'y may kawa, no di mo makikita? Ha, wala peso. Kasla, saan ko nakita? Saan ka naman na sumrag? Impakada na kano kada fake and lorna. Agkarapa na kano, iti kaya na yot na. Akasken ka, managatap ka na ibon. Na, di nak maniram-raman. No di na pala ilakalsa, no awan pa nagtalag na kini Christine. No nagrapi sa nagtayag. Ipangpangkana kano kitin. Nga kano daga sa mapasamak iti mangagaw kan kwala. Like and subscribe. Please like and subscribe. Apay naklat ka nakakita kanya pipita. Amang nga da pang panggapamadakas nga ramidan dito balay. Nay, ay, madam, saan kumamo da kasta ati pagkitkitaan nyo kanya? Ta, awan pa'y magdidakan sa nakasarsarita. Naimbag na puno dita nga ibang pagam. Ure ada CCTV, masapang nagpaliw ka pipita. Wen gayam, numakitam jay nangisi tapusa. Bugtakam, di pa iso apakakikik tutak. Tsak mo't makikita iti aldaw da apusa madam. Makadayo siguro agpasyar agpirok siguro iti kanon na. Nanyaki dito umayan na dito eh. Makaringgor iti rabi eh. Naimbag na sana nakataytay ang tagtidot-dot na nakangisnisit ha. Ay nakabut-butang. Yan tikas to yan iyang ko. Sige, panawan kang pipita. Mapanang agpalamis iti kwarto may kini Dolphy. Ay, nagsalimod di taruar. Talaga to'y amo ka. Talaga, kas na Reyna to gali na. Ay, nakmanlaangan itulay kaya aramidan. Unay kalaki din ay pipita. Ay, di mo pa'y madlaw ti kada kiti likodam. Patutina! Kumakman mo nagawid kay Jubugyasan. Kay bagbagala ni kamuto iti rabi, nagawid ka man ay. Anya timbagbagada kin ni Popoy maipanggap kanyak pipita. Imbaga may nagawid at aglamang pailang ka na pintasak. Unarod, imbaga ni kamuto dayta. Inang-angaw ko lang ang ida. Ay, talaga ni Pupoy. Ala na, naglaing tuwa amang sutil. Amo na nga ruti mang sutil. Anya ngay? Amo da nga raw na nagsubli ka adagos ditoy? Hindi kalmang sala nga nakita na kay Jai. Saan may Amo magapo na nga pagkada-kadakwada ke. Ngam makita da ni amang pumpun niya po, ibang ka naman ang iday titungtungan. Amo matin ni tatang ko. Saan mo mga atiwan, takas lababayan na laing asumausi ka. Tatang mo day si kamot matutin. Awang may tidakas ngayon bagbagak ke. Ay, wanggayan, kumusta kami tiningay dito eh? Nasaya at latamay. Natal na dito yung lugar dagiti amo ta. Ay, ni, ang mga numatidog ti pa nagsarita ka. Madlaw manon ni madam. Dapay mo ti nadlaw may idi rabi eh. Ituloy mo nga rodin ati pa naggaik mo kadagiti ruot ang nagtubo iti irakid nga alad. Ay na, ay ni Adonis. Ay na, nagwawa talaga si ka. Uy, kasla saan datamot ang nadlaw, patutin na. Ha? Uy, ni, bimalasiw na iti kalsada. Angam, kasla gasap-sapulan data na eh. Kita, tumalangkyaw da. Hanya tirong-rungi itam. Santa lang arudin ang nadanon ni Matutinay di balay da. Wow, sadar ka mo to. Yung may ka na naglumang dito bugyasan ka na pintas. Ngam nagsublimat lang adago hindi pagkatulungan niya.
Kaya't na siguro at agkatulong nung tagtrabaho ti garden ni Amana. Ay, saan na? Amaanusan tanaling asumanaw. Ng pagpadadamat lang kanya matutina. Iswala rigat nga ramin kit tarabita. San na kano na kaya tagparem. Ura ita nabadasan na kano mo tinakiasawa. Wala, partakan tapay kayo diti magna. Amo, ti pagdarlagsam ka mo to. Awagam na ni Pipita, uri magmagnata nga gawin. Ay, san nakman nga ipadpadakin ka. Nagmadiakit kita, wad na makakitakin ka. Ngagsasao ka, ang naka-earphone. Naggapo kayo gayam iti balay da matutina kamutaw. Nagsarita kami itay. Kat saan nyo kano nga amaw ang nagsublimot ladagos dito uy. Ay, pugpukawan mo itay ni Ama, punpunyabaw. Mintarang-teng naman tinagda. Nagsasao, ya mawawagan. Anya? Talaga ang nakakatkatawa ni ama punpun niya po. Naimbagpay ni matutina ah. Makaawid latta dita bugyasan no kayat na. Sana all, Pipita. Sikawat ka mo to. Pagkat katawaan na kitiday ta. Sana all. Sana mabalin ka niya. Ta nakakontrata ak nga main. Ay, maibos sabot iti kaplipliti ni Matutina, iti panagaw-awit na. Ay talaga ah. Ano? Day tamot ti kayat na. Sana balay. Ta bagbagi na mo lati bibiyagan na. Anda masango ti agawag, takadwa na kano dagiti amo na nagpasyar, tadi off na. Apo, sana ulit ka mo to. Na, Ewan gayam. Agtiyop ta kumamata. Hintag pa siya. Kuna kuma. doon maminsan na sa badulangan. Wino, ura itong bikatan. Sa dino ay ti kahit mapagpasyaran kalpasan ti panakigimong da. Ha? Sa di nung agpaiso tinapinta sa pagpasyaran na niya. Ay, amok kaya man gamuto. Sa dino. Sika talaga. Ang mga ano niya ti pampanunuti makalukuan. Awan. Mapanta agpag na pa na iti parke. Bareng makamamuta iti awisin tangag merienda. Di nakapagtikstan. Itay pa yung pag na kami dito mo. Tas lasaan ang mabambanog ni madam. Awam mo natin mapili na nagatay. Ay, matutin na. Isa dito mo awak. Amangan no na pan iti balay na iti amo. Kat naglaw na nga ang tao. Hello, matutin na. Ay, Pipita, atay baga. Hindi pa yung ang bayan na adunis iti sangot ti balay na kiti amo. Manakas iti dua kadwana. Kasla dapay sa balay kadwana iti lugan sika. Ha? Asinaw? Diyan may ang mo, tasan maka din saag. Nairan alim mabasa kitay. Nakatungo kang pagnuusaan da may amadlaw. Na, napayagan na jak nakita na itong agtunis ah. Ay, sige, matutin na ah. Nay, payapayan nak ni madam. Like and subscribe. Please like and subscribe. Nakasangkot tayo dito yung balay. Hay, nabanuga. Kaya kung tiya ginanaadagos. Kasado adi tay marabian, ket nakapilpili ka iti kayat mo agatangay. Kat, anyang arotar aramidang Pipita, ha? Ilukat mo na tarwangan. Siya kaon. Ay, siya kon sir. Ah, Laka sir, bimakon. Sino kayo? Anya ti sa pulyo. Jukan tayo. Iman niyo. Pipita. Gumalan. Agyaman kami launay kan kapipita. Ay, diyak lamun no anya ko ba tinapasamak kada kami kini Makrida. Bigtigar-gerak pala. Hindi na lang sa nervyos ko. Ala, madam. Karoon yung tirik na yun. At titi na lang, madam. Ay, agyaman na Pipita. Karatista kagayam? Oh, nagdudakal ti bagi-dagi jayam na padsumida. Ay, naglokon ti kayan ayat ni Kristen. Ay. Si Kang Amen Makrina.
Gapo iti kinamanagatap kinaimon mo. Pinanggip na kabalsen, babaan ti panagtakaw da iti balay. Kakadwa na gayam da Adonis, sir. Naplano da gayam ang ti aramidon da, hindi makiam-am mo da kanya. Naira na nakita da nga, gin-insayo idi kimuyog kada kayo di plaza, sir. Hanggang awanan ti problema. Makrina, kita ti imbunga ti kinamanagatap kinaimon mo. Pipita, hala, agyaman kami maninkan ka. Ditaan dati mitinagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarado nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumara naman Di mo ko manipipata di like ken subscribe. Ken pakishare met time dito nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.